Guys, may share ako sa iyo ngayon na pwede tayong kumita ng $131 at saka $500 sa TRX AIRDROP at saka sa UNISWAP. So, panoorin mo to. Alright guys, before we proceed, magpipick tayo ng dalawang winner ng GCash load. Dalawang tao po, mananalo ng 30 pesos load sa nag-comment sa nakaraang video natin ng bounty. Okay, so nandito po yung mga comment ninyo, bounty. Okay, so meron tayong unique commenters na 42 po. So, ito po yung bounty na keyword. So, alright, so let's pick the first winner. Alright, and congratulations to 2D Batcade. So, comment siya ng bounty na rin sa GCash. And congratulations to you and thank you so much for watching the video and for your comment. So, thank you po. So, let's pick the second winner po. And congratulations to Jonathan Fernandez. Meron na rin siya GCash number dito, bounty. So, congratulations po and thank you so much for watching the video and for your comment. So, guys, wait nyo lang po yung price niyo. Mamaya isi-send ko na po sa inyo. Alright, so this time, let's continue to the video. Guys, what's up? And thank you so much once again for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online, and Mr. Share is here! Alright, so in today's video po, may share ko sa iyo ngayon na airdrop na naman ng TRX at saka UNISWAP. So, gamit tayo ng Telegram. So guys, just do stand by to this video. Panoorin nyo po ito kung paano natin gagawin. So, I will show to you the step by step kung paano tayo kikita more regarding dito sa free airdrop na to. So guys, libre lang po ito. Walang investment. So, all you have to do is just spread the project to the whole world. For your friends, families po. So, spread lang po natin to be able to earn more. Okay? So, just do standby guys. And of course, inimbitahan din po kita na mag-subscribe ka dito kung gusto mo ng pagkakitaan ng pera online gamit ang internet, computer mo, cellphone mo, laptop, tablet. Guys, consider this channel na i-subscribe mo ito si Pinoy Money Online. Baka po makatulong po sa iyo kumita ng extra pera online. Okay? And of course, before we proceed, meron akong i-share sa inyo na kung gusto mong kumita ng 100 a day gamit ang YouTube kahit hindi ka gumagawa ng video katulad nito. At saka kahit wala kang channel, pwede ka po kikita sa YouTube. Okay? So, bisitahin mo lang po yung link na nandyan po sa description. Kumita sa YouTube o earn $100 a day using YouTube without making video or without a channel. Pwede po. So, bisitahin niyo po yung link, panoorin niyo po yung video, intindihin niyo pong mabuti. So, nasa sa inyo na lang po kung gusto niyo pong i-take ang opportunity na po iyan. Okay? So, guys, this time, kung ready ka na, well, let's go to my computer again. Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa Pinoy Money Online and ang motto natin is a day without laughter is a day wasted. So guys, tawa lang tayo ng tawa, smile everyday para hindi ma-wasted yung life natin. Alright, so meron na po tayong 6,150 plus subscribers. Maraming salamat po sa inyong suporta dito sa Pinoy Money Online. And of course, inimbitahan din po kita na panoorin mo itong mga ibang uploads ko dito kasi po may mga proof of withdrawal na po ito lalo na sa mga free cryptocurrency. Okay, so panoorin nyo lang po, baka makatulong po sa iyo kumita ng extra pera online. Alright, so guys, ito na po yung sinasabi ko sa inyo na airdrop. Okay? So ito po yung TRX airdrop, ito po yung ano natin ngayon, yung Telegram natin. Okay? So TRX airdrop bot. Join to our channel. Tingnan natin to ha. What can this bot do? We are giving away 1.5 million TRX to this airdrop. Okay? So all you have to do guys, mag-join kayo dito. Follow nyo po yung step by step dito. Pag once na maka-click na kayo ng link dyan, dyan po sa description. Pag makapasok na kayo sa Telegram, may may instruction po na bibigay sa iyo. So i-follow niyo lang po 'yan. Join to our withdrawal channel, required to everyone to be able to withdraw. So channel, click niyo lang po ito, tapos mag-join lang kayo, okay? We have 4 days left before the withdrawals of your free 500 TRX. Hurry up and invite, spread your links everybody. So okay, so So sa October 27, 2 days na lang po pala. 25 na po ngayon. So you earn 5,000 TRX or $131 for joining withdraw available on October 27. So referral count, wala pa ako referral count. So kung gusto niyo pong mag-join dyan under my link, so nandiyan na po yan. Of course, kasi po hindi kayo makakapasok, pwede nyo i-click yung link na yan nandiyan sa description. And of course also, to be able to earn more, so all you have to do is meron kayong link din makukuha. So every referral, you will get 50 TRX and you can withdraw joining balance in October 27. So hurry guys,
So meron lang tayong 2 araw to join the withdraw on October 27. So ayan po, join our Telegram. So join our channel. So channel links, ito po ang kailangan nyo gawin. Kailangan nyo po itong i-click, mag-join kayo dito. Click nyo itong join kasi naka-join na ako. Tapos ito rin po, withdrawal channel. I-click nyo rin po itong join. Ayan po, so may mga nag-withdraw na po. So mga initial withdraw po ito. And then, ayan po, pinapakita nila yung mga withdrawal dito sa, giving away sa TRX, okay? So 4 days left na lang or 2 days. So ayan po, all you have to do is just refer your referral link. Post niyo po sa Facebook, social media, at ano pa, mga vlog meron kayo dyan. So joining balance withdrawal starts on October 27. So nag-try ako mag-withdraw. So ayan po, October 27 pa po yung withdrawal dito sa TRX. So all you have to do, kung meron kayong TRX wallet, so I suggest you guys to create a wallet in TRON link. Ito po, katulad nito. I-suggest ko po mag-create kayo ng wallet dito sa TRON link, katulad nito po. Ayan. So guys, meron akong maraming i-share sa inyo regarding dito sa TRON guys, paano tayo kikita. So just do standby to this channel. Mag-subscribe ka na lang po. Kasi po, i-share ko, marami kong i-share sa inyo na pwede tayong kumita gamit ang TRX. So as you can see now, TRX is about 1.30 or 50 peso. So 1 peso and 30 cents na po ang 1 TRX. So balik tayo dito sa Telegram, okay? Ayan po, so join lang kayo para tayo. So we will wait the update on October 27 po, okay? So ayan po, that is the first airdrop po na share ko sa inyo. Ito po yung TRX boot airdrop. So imagine guys, 5,000 TRX, so 131 for joining withdraw available in October 27. So mag-click na kayo dyan ng link dyan para makasali na kayo dito sa airdrop. And of course, ito na po yung pangalawang airdrop natin, yung UNISWAP X boot. Okay, so ito po yun. Pag join nyo dito, makikita nyo dito what can this boot do. So claim $500 UNISWAP. So click nyo na po yung start. May start kayo makikita dito. And then join UNISWAP. Click nyo na po itong check. And then merong captcha na ibibigay sa inyo. Ayan po. So i-input nyo po itong captcha. Ayan po. So input ko po itong captcha. So makakapasok ka na. Ang bot magbibigay sa iyo ng message. Hello Mr. and I am the UNISWAP X boot. UNISWAP X is an upgrade of the native UNISWAP project, giving it scalability and security it needs to serve all of humanity and implementation of proof of stake. Introducing UNISWAP X calling into crypto world. Claim UNEX as your privilege today. So click nyo na po yung accept. May accept na nakalagay dito. Click nyo lang ang accept. And then pag click nyo na accept, hey, let's get you started. You will receive 500 UNEX after completing all steps. Refer your friends and earn 50 UNEX for each referral. So 50 UNEX guys. So kada isang referral, 50 UNISWAP or $50 po in the future value. So all you have to do, kailangan nyo na po i-follow itong instruction dito. So first, follow nyo yung Twitter. Click nyo lang itong open. Ayan, so pag ma-open na yung Twitter, i-click nyo na po itong follow dito. I-click nyo yung bell para updated kayo kung mag-tweet yung UNISWAP. Tapos ito pang isa, retweet and like pin message. So ito po, i-tweet mo daw itong nakapin dito. Ayan, so katulad dito, na-tweet ko na ito. So UNISWAP airdrop is live. So ayan guys, huwag tayong magpapahuli kasi sa mga airdrop, meron talaga tayong makukuha sa mga airdrop. Ayan po, so pag ma-tweet mo na yan, click mo lang itong next dyan dito. Then hey, you're almost done. Enter your Ethereum address. So yung Ethereum address mo guys, I suggest to, hindi po yung Ethereum address sa sa COINS.PH, okay? Hindi po yung Ethereum address. Ito po yung mag-create kayo ng account dito sa MyEther wallet. Okay, mag-create kayo ng account. So, all you have to do is create kayo ng account dito or ma-download or kung meron na kayong MyEther wallet talaga yung ko guys, or kung ano pa yung ERC20 na supported wallet niyo about sa Ethereum. So, pwede kayo mag-create ng account dito or i-download niyo itong MyEther wallet sa Google Play or at saka sa App Store niyo. So, mag-create kayo ng account. Pag once na maka-create kayo ng account, yung wallet address dito sa MyEther wallet ang ilalagay nyo dito. Hindi po yung Ethereum wallet sa COINS.PH nyo or Coinbase. Yung supported ng ERC20. Okay?
So, yung pong wallet na yon. So, siguro may idea na siguro kayo, may alam kayo kung paano gumawa ng ERC20 na Ethereum wallet. Kung wala kayong idea guys, pwede niyo akong i-message sa Facebook natin. Bisitahin niyo po ako sa Facebook para masagot ko po kung meron kayong mga katanungan kung paano gumawa ng ERC20 wallet. Okay? So, ayan po, napasok ko na yung wallet ko sa ERC20. So, sa my Ether wallet. So, hey, you're almost done. Enter your Twitter username. So, ito po yung username ng Twitter ko to verify na-share ko yung link, yung post nila, pin post nila. To verify din na nag-follow ako sa Telegram or sa Twitter account ng UNISWAP booth. And then, as you can see, you just received 500 units. Refer first to earn 50 units for each referral. So, ayan po, meron akong balance dito na 500 units for sign up and 0 units for referral. Click referral bonus to accumulate more units. So, withdraw will be set automatically on October 25th. So, ayan po, 25th na ngayon. So, ayan, makikita natin dito. I-check ko ito mamaya at saka magbibigay ako ng update sa inyo kung pumasok ba itong token na ito sa sa tawag nito sa my Ether wallet ko. And hindi pa kasi wala pang time ngayon para mag-withdraw. And then, ayan po, lang kayo, nandyan pa po, hindi pa po tapos yung airdrop nito. So, pwede pa kayong makahabol, okay? So, habol na kayo. Kaya pwede rin kayong bumili sa Unix plus your airdrop balance. Wow! So, exchange opening price is $1 per Uniswap. So, Uniswap listing October 28. So, ililist po yung Uniswap or Unix coin sa listing. So, meron akong referral link dito. So, makikita nyo. Magantay tayo ng update or papakita ko sa inyo pag once pumasok ito, ipapakita ko sa iyo yung update natin. So, click ko to next. Ayan, na ako dito. So, pasok ko ulit yung Ethereum wallet ko. Ayan. So, ito po. Papasok ko ito. Para makita nyo kung paano ba gagawin. So, you're almost done. Again, pasok natin yung Twitter. Ayan. So, you just receive. Refer your friends. And then, click na rin itong withdraw kung pwede na ba. Withdrawal will be sent automatically on October 25th. So, wala pang withdrawal ngayon. So, antayin ko pa ito. Pupasok ito sa wallet ko dito. So, gagawa ko ulit ng video dito kung actually, airdrop naman po ito. So, kung matatapos itong airdrop, baka hindi na kayo makakasali din, di ba? So, better na kung kasi meron pang time, sumali na kayo. Okay? And of course, meron akong bonus sa inyo guys. Ilalagay ko na dyan, link dyan, lahat sa description. Ito rin merong isa. So, manonood ka lang dito ng ads ng Ethereum. Ayan po. So, makaka-receive ka every 13 seconds ng Ethereum. So, makikita nyo dito meron akong balance. Tingnan natin yung balance account natin. So, ito po yung isang, ayan po, user Mr. D. Meron akong balance na 0.0003. Account type free. So, ito po yung wallet ko sa COINS.PH. So, hindi naman itong ERC20. Automatic po itong i-deposit sa ETH wallet mo like Abra wallet, ETH, or COINS.PH, or Coinbase. And then, input nyo lang po yung email ninyo. And then, kung to be able to earn more is refer more. So, ayan po. I-try nyo lang po ito. So, pag once maka-withdraw, ang withdrawal kasi dito is the minimum is 0.2. Ayan, minimum withdrawal is 0.2. So, kailangan din natin mag-refer 10 friends to be able to withdraw the ETH. Alright, so guys, sana meron kayong natutunan dito ngayon, and tanong lang kayo kung meron kayong mga hindi naintindihan. Feel free to message me on Facebook para masagot natin, kasi po hindi po ko po ma-accommodate lahat yung comment sa YouTube. Okay? So, better po sa Facebook po kayo mag-message po sa akin. Alright, so just do stand by to this channel guys. Please subscribe and of course, stay updated po dito. So, kung nakaabot ka dito, well, comment ka dyan ng Telegram. Okay? Comment ka dyan ng Telegram para may chance ka manalo sa pag-giveaway natin next video ko po. Alright? So, once again, this is Pinoy Money Online and Mr. Shane. Guys, always remember, a day without laughter is a day wasted. Thank you so much once again, Mr. Shane and Pinoy Money Online. See you on my next video.